Kaniya kita sa ika-10 o 8 na Domingo sa liturhiya sa Kusima sa Ordinary Time. Ang atong na Gospel reading na ipundog si Baptisan Juan chapter 6, verses 24 to 35, bisan dili ni siya apil sa Synoptic Gospels, katong tulo ang ka Marcos, ang ka Mateo, ka Lucas, bisan dili ni siya sakong inigitaw ng Synoptic Gospels, kan sa mga lima ang kapalihan. O nagitaw ko Synoptic kay usahay ang Ebanghelyo ni San Marcos, makita ko ka San Lucas o San Mateo, ang timang propalihan. Bisa dili apil kang San Juan sa Synoptic Gospels, pero ang iya na context o background, adunay koneksyon sa Ebanghelyo sa ating na Domingo. Kunya, kung nahinong ka gamay kasi backgrounder, ang atong Ebanghelyo sa Domingo na isgot na ipagkako ni Jesus ang 5,000 ka mga tao. Pinagi sa 2 kapaan o 5 lamang ka isda. Yang uman, niinit iyang mapakaon ang siya o ang iyang mga apostoles, bibiya nga wala upay mo sa mga taong may tao sa pitas lanaw. Una nga, ang sinugan ng gabay sa Ebanghelyo, nagsalisi sa samang na konteksto nga ang mga tao ni sunod. Yang pag-abot nila dito na utana dahil sila magtutudlog na ang kapamahiabot din. Usa ka klases pangutana na makaingon ka mura walay punto, walay kaingnan. Ang ato Ginoong sa Kristo, dili usa ka klases tao nga mahilig sa chismis. Dili usa ka klases tao nga kay tinuod mag isa ka tao, tinuod ko na Dios. Dili usa ka klases tao nga mahilig muhanda og gigayon sa pagbutan walay hinungdan. Mauna nga ang sunod niya nga tubag walay koneksyon sa pagbutan sa mga tao. Kay nautana mga tao, ano sa kapamahiabot din. Pero kung nautana mga tao, ito pag ni Jesus sa kapangkan na tubag sa Panginoon, nisunod mo na ako, nangita mo na ako, dili tungkol kayo nakasabot mo. Nangita mo na ako tungkol kayo nakabusog mo. Sa lahat ng pagkasulti, yung ilan mga tao, you are not interested about the formation. You are not interested about the catechesis. You are not interested even about my message. Ang inyong haragyon na ipangita, kung nahatag iyong interes, o kung sa'yo pusulod sa iyong tiyan. O na kasi kung ano Ginoong sa Kristo mingon, nangita ko na with your intention. Kaya susunod ko na ako, hindi ko sa tindot ka, bunan ko, hindi sa kung sa'yo pusulod yung tiyan. Sa labot sa pananini, di pa rin siya na nangita ko mo sa utang, na dili bulundan, kundi sa mga utang na mula kayo na. Yung dili na ikabok sa Panginoon karon, aduna ni parallel theme sa first reading. Kaya sa muna kapagbasa, ang mga Israelita na bagulbul kung Moises. Kaya nabagulbul sila doon kung iwan. Kami imong indidala dahil sa kaminawan, ang lamang na mamatay sa gutom. So isulat ko di material food. O kasi masunod sila tiyan. Ang mga tao sa first reading ni bagulbul, kung kayo di maggutom. Ang mga tao sa Panginoon, wala mo bagulbul, kung kayo sila mabusog. So sa lahat ng pagkasulti, pariha ang focus ni Ecclesia sa mga tao. The first reading, ang hinugdan pa o ang pagkakapuntinyan, kaya gigutog sila. Sa Ebanghelyo, ang mga tao wala bumabulbol, pero kasunod ni Jesus, tungkol kinakabusog sila. It's all about the material food. Una pa sa Jesus ngayon na nagpangita mo sa kabutang lang na nilibuluntan. Maula pa sa karupang pagbasa, si San Pablo may mahinugdan sa Panginoon, hunong na mo sa mga buhat na iya sa mga pagano. Yung sa mga buhat na sa pagano. Ang mga buhat na ilang disipulo lamang sa mga butang na walang hinundan. Sa mga butang na mula mahina. Mauna ka, diya sa Panginoon, itudlo sa Jesus kanila sa Panginoon, paningkamot ka mo pagpangita sa mga butang na dili malunod. Sa mga butang na dili lamang lumalabay, kundi sa mga butang na mulungkay. Yung humani ini, iyang ihatag sila sa eksakto na tubag sa mga butana ng mulungkad. Towards the end of the gospel, as part of the concluding part, niingon ang atong Ginoo, ako gayon ang pan na naghatag sa iyang bumi. Nakita ko sa karanton, pero gigutom mo, pero ako ang matugod na karanton. Si Bisagitsa nga mutuo ka na kung pari ka na ko, dili lagi tutuman. Ang mutuo ka na ko, dili gayon uhawan. Sa lahat ng pagkasulti, ang Ginoo may mahinugdan sa mga tao sa Panginoon. Tanawa ko not just to seek for someone who can provide
you with what you need. I am not just an individual who can provide you with what you need, but I am someone who truly ang inyong itinanay, that you truly need. Dili lang ako maoy usa ka tawo naghatag sa usa inyong itinanay. Pero hinutumi nga ako gayon ang inyong itinanay. Pag-isul, usa di ka na kung pahinugdog ka na. Walay sayo nga maningamon. Ang atong Ebanghelyo karon is not against one. Dili isa supak galing sa pagpanikamot nga mahayahay. Walay sayo nga manginabuhi. Walay sayo nga magnegosyo mo para mahayahay. Kaya kinsa mapwede na, magkalisod-lisod. Walay sayo nga magpundo-pundo mo para sa edukasyon sa iyong mga anak sa maabot. While these things are not evil in themselves, pero usapan na kong kakulangan, kung hukdog na ako atong pura sa pagpanikapon, o pagpanginapundo, o pagpanginabuhi, bisan sa Adang Domingo, o atong kalingkan Ginoo. Kana may akong limanas. Dili sa'yo pagpanginabuhi. Pero kung ang tanang iba yung nalaman nimo, di mo manimo sa pagpanginabuhi, kuya mahalimot ang Ginoo, kana may dilimahin. Wala sa'yo kung iskuya pa kayo, mangita, o pamagi, mapromote ka, kaya dapat ako nagsuwilo, nakay doktoran, nakay master, wala sa'yo kaya. Pero usap na lang kakulangan, kung ang imong kinabuhi, di mo lang i-focus o ikanan, niya wala kayo pamundo-pundo dito sa langit para sa kinabuhi kayo. Wala sa'yo na masikat, wala sa'yo na may mong inilan. Tungkol kay apil sa pagkainila, maubiya ang mga privilehiyo. Mabito na ang mga espesyal na tao sa lilipan sa simbahan, pag pina, o tunay ka ako, kaya apil mo na sa privilehiyo. Wala sa'yo kung ayaw mo sikat. Pero ang pagkana, o sikat ka diris kalibutan, pero dili ka ilalo sa itong Ginoo sa bawang kinabuhi, pagkadinala sa iyo. Kiniragan ang imanin. Anything that we perceive as beautiful and good, but there is no God included in it is nothing and useless. Bisa ko sa pala kalindon yung tinanong. Bisa ko sa pala kamayo yung may konsiderar na sa kalimutan. Pero wala Ginoo ang anak, wala pinagkapustahan. Kiniragan mo yung imanin, pila kabukok dato ay kailhan. Kapag tinaghan ang Pasko, diyak silang Pasko. Ganaman na ay gagawin silang Pasko. Kailan idalas na Teryo. Pila kabukok mga perfect dunya o mga doon tingali sa kalimutan. Ngayon di ka matay, isang Bejiko Sambos, wala na dala. Balikon, wala sa iyo, yung mabutang ng bayan. Dili daw ni manikamong tao, mahiharis kinabuhi, dili kinasagatan. Dili kinautan, nga na kayo mga katangan, kaya di mo na magamit din sa liputan. Pero mga igsuon, nindot ni silang tanan. Pero temporal ka man o lumalabay. Kaya tinintanan nag-iisip kung itanawan kung nindot, limited ni sila o makatubag lang sa atong kalibukanon nga Panginoon. But how about the need for our souls? Mauna kasi Kristo niningon sa katawag sa usulo niya. Ayaw mo paningkamot sa mga butang lang sa kalibutan. Paningkamot po mo alam sa kabutang sa maabot na kalibutan. Mauna nga, as an evaluation, personal namin nga ako ang exercise, in a scale of 1 to 10, iahirataan niyo kung evaluate sa mga kagalingon. In a scale of 1 to 10, 10 being the highest and 1 the lowest. In terms sa itong pagpanikamot sa mga butang sa kalibutan, 1 to 10, kung sa kahit igrado na ito sa mga kagalingon. Dapat, panikamot pa, pagbiyahay, dilimatas sa itong negosyo, panikamot para sa itong health, para sa itong pachika, pamagitigan sa ito, in a scale of 1 to 10, pinakahan. Posible 8, posible 9, e focus na tayo sa ato ang panginabuhi o sa ato kinabuhi. On the other hand, in contrast, again, in a scale of 1
1 to 10. How about pagmalikawot nato para sa itong kanan? Usa po kayo grado in a scale 1 to 10. Daan kayo makagrado na ito punso, 10 being the highest. Daan kayo makagrado na ito noibig. O dapat kayo makagrado na ito 10. Tungod kay supra din ang pagmalikawot para sa kanan. Ganahan matag sa dili, this is part of the reality. Na ang atong pagpalikapon kasagaran, masintura yun sa atong kinabuhi, hindi kalibutan. Pero gamay ang atong pagpalikapon sa pagpaganda para sa kumangkalan. Mga igsoon, dili man sa'yo, ang mga butana nito, hindi kalibutan. Pero maginapon kita, na atong pagpalikapon na mahayakay sa butang ini kalibutan, dili makabapat ka nato sa pagpalikapon o pagpaganda para sa ayuhan sa pagkalag sa atong kalibutan o sa atong kaluwasan. Atong hinungduman, Ginoo Kristo. Ako ang pan, karaghatag sa kinabuhi. Ang wali ka nato, dili kayo tutumon. Ang mutuo ka nato, dili na kayo uhawa. Amen.